Something warm color doesn't. Manghod. Gua ko. Manghod. Something ko yung audit. Pas pa ko. Nasa mo ah. Ipon? Mura na naging. Palitaan mo siya. Wah, may kuya ko eh. Ato na nga. Ang nakay, nakakuha na yung kausta na nga. Ito sa basak. Katong tindahan yung mukha ba? Grabe eh. CR ka naman. Ha? CR. Kamaya, wala na yan. Ako, Rosa. Nugo ko na ko. Sabata ko na ko. Slide ko na to. What mo? Tangka. Unsa mo to? Ada isa. Unsa mo? Account kaya ni. Tigmo ko na ni lang. Pagkuhan mo na akong account, sir. Pagkuhan mo sa ta. Kaya sa ko. Kuliya dito sa. Oh, tangka. Ari ko ka. Oh. Mana mo sa kanang post niya? Atong tigaan sa tigang lambir. Digdatan natin lambir. Oh. Mag-unong sa account dun. Tignan mo. Renta, anak mo ko. Oo. Oo, printa na bago. Printa na bago. Ito ang gusto ko sumusay. Nung bata. Hindi, kadaan lang ako. Post yan. Karoon kay... Basta. Kaya kasagana, wala ka Ano to yung mga konti, gahong-gahong naman. Oo, na, gapon. Kuha ka rin na. Ako nga i-edit na. Hindi ko kalugar edit. Kaya ako rin kong kuhaan ng bata. Samutang yung batahan. Bakit ang nakatopikan? Maguglaw ni siya. Ito kong gawin. Yan naman ito. Bayan pala. Gagko kayo ta. Lai. Lagi. Lagi ni tapak lai. Nagkukul kang yuta, yung mo pang kilkot. Nagkukul kang yuta, lagi ko tapak.
Sus, ngigan, tayo na ano. Taas na ano. Sa ganda tubo. Tupo mo sila na. Taas, taas. Unahan. Tapos mo ito mga. Oo. Pero, puro taas pa sa ira. Yan pa, no? Mamaot doon. Kamay ka mga. Oo. Pila edad sa ira na? 13? 10? Dili. 2010 na na. 15? 15. 15. Taas, 15 na dyan. 15 karotuan. September. Ikaw, tayo. Ako mataginghan papang pang away ni kapangarap ng bata pa. Ngano naman sa Ha? mo iksoon mo. Barkada mo anak. Kasi, doon mo, mama ni mo. Hmm. Doon niya, wala. Sabi ko na kita na. Taas ayun na. Ay, gani na sayra, dili ko sa mama. Kanayang mama, pagkadili yun lang, dili magapilapil mga kontuan. Kuya tanaw ra gid na. Pero kusog na mo, biba. Oo, kusog. Tingnan na sa tao. Hmm. Tanaw biya karon may kayo. Ako wala din nalilipihan ka rin. Ako, nakasuha ko sa bahay. Magay ko, lumay ng kwarto. Kaya nanay nga ito na nga. Hindi yun nila ko. Dahil sa kaya mo. Kanya hindi ka kaya. Kaya bata ay. Ang mga ko ay. Ano yan?
Ano na yan? Ano na ito? Hindi na mag-surgeon. Gusto ko lang. Ano na? Mayo sa limitan. Sige ka na. Nakatuwa ko na. Nabubo ko. Nabubo ko. Yan, hindi na. Sa silintan, okay lang. Sama kaya dyan din ako nakata yan. Kaya gusto ang sabi ano, kanang elektrono ng bata ka. Sabi mo kung kanahan yan, nakabantang ang bata sa ating naibig. Hindi mo talaga ito ano. Mga bata lang ito. Sabi ko, sa ko ka na yan na ito. Matala yung ito, nabili. Lumipay. Kaya sama ka na support. Kaya naman. Luis? Luis. Nauli man? Nauli na burbun. Sige, liyan. Dato kayo? Ha? Dato. Nagtaas kayo ko. Pero dato na. Pero balik pa to yan. Negosyo yang kuhan lalo. Si Mark. Pero sa tanan idana nila kita hayahan. Si Mark. May kabilinggan Mark. May kwarta daan ngayon. So, iya mama, wala, hindi ko nagkasagdan. Si Richard, kinaan niya. Mga ginikanan, niya, naka yung asawa. Nuli na Richard pala magpakasal. Pero oo, wala sila. May, hindi ko na Richard. Marta. Ayun, daba. Ano tayo, kinawalan kayo ito siya, eh. Liwan ka, liwan ka, liwan. Daw, ayan kasi pahuyak lang kasi patawa. Ano naman ba? Luya sa bata. Ano, luya ng bata. Tapos, matiyan siya tinuglaw. Mga bata. Tinuglaw ang bata. Ano yung kukuha ng busog yan? Sa babae sila. Babae. Buwag naman sila ang saya yan. Sige mo, nagbuda na ko si Mark. Ito po siya. Tuloy na siya sa luya. Tama na mga kabuhay. Kuha na rin yun. Makapa. Si Mark may mga na gusto mo ito. Sige rin ba? Inaw. Mark. Ato tak kunin kasidan. Wah, dia mau kontak sama saya. Mau na siya kay. Ang yung istorya na ba? Nino. Hindi mo anak mo ba po mo rin. Ikuan gatong kuan ni Luis nga nag-production na yapon. Ito si James. Oh, nara. Ha? Ikuan na yung tag di kuan. Kasi pugi rin wa. Sino to? Itong production sad. Ako, gawin kaya? Sige lang po. Nawayan kaya? Kasi ganahan mga utang kayo. Luod.
Murag, matuloy ko, matuloy ko, nakapaak sa akong ulo, sa akong paa. Ang ba, balik. Wala pa lang ba? Kung wala pa lang, klaro ko yun. Wala pa pagkuhan mo. Ato na ito, tuhon ko. Pero, mga sunod domingo, mga siguro, kay nahon natin yung usak. Angin mo sa ato. Ayun. Sunod, dapat. Pagsa na tayo. Ang kare, asan mo na pa ni? Kami ko yung tangka sa ulangan. Oo. Nya, nya. Okay, mga tangka. Pero muna mag tangka, nanay kwarta. Sige, nag-ubigod. Sige lang ako ba? Ng gabi. Sige lang ako ba? Okay, siguro itong last. Na okay, na ito. Tangka na. Yung mura, kung scientist lang tayo. Ano yan? Kuri-kuri yun, sir. Hindi ka kuri-kuri. Ay, ito yan. Kalinta na ko niya. Sige, tawagin. Kalinta na ko. Pansangan na. Hindi ko yun. Tingnan ko nga, ba't ko manhawan? Saray? Pabihan mo, okay ka ron. Tingnan ko. Tabun, sir. Hayat. Hindi kaya? Tabun na, sir ako. Naambil na. Kung kalimot, sir. Kung kalimot na ako niya. Ang kalimot. Wajib ako yan. Lebot ang ganyan. Tama na ba? Ato pang ginagay ka sila ba? Si Greg? Oo. Sige, pangita siya. Yan na. Sama ka ba sa ginagaot? Plano na, yun na. Ito, lumasa na. Diyan, nasa gusto ko. Virus? Sikihan? Oo. Marunong sa ganyan, narin hapon. Dito na siya. Tawan. Vaya la final con la mano por la ventana, pues a la que se maneja el azar, a ver qué me dijo que Ano asa na lang? Nakakabit ka rin. Nangyari. Hindi kaya. Terus kumabit
bigo. Ang Nagkaon sa karinderya ba? Limot siya sa helmet. Ang helmet talaga din eh, hindi kape pa. Oh, may tag-helmet rin ito. Pagbalik siya. Kasi kaya dyan ito, kasi naon na itong helmet rin. Tanahan siya man. Layo naman kayo. Sila ko lang, tanong dito. Ha? Saan mo buwan mo? Gawin bigla. Ikaw rin ako. Dala, dala. Hindi. Hindi mo nagyayaan. Ano ba? Nagyayaan ka ba? Minsan lang yung saan. Yan na yun. Ito lang. Ang parehari ako. Maura man. Laki lang ba? Ganda. Karang, silipin rin ako na. Silipin rin. Kasi ko na kung nagkatili. Kabilang na ba rin lang. Ano ako na yung silipin rin? Ano yan? Siguro kung kamay ko. Gusto mo ko? Ito pag man ako rin ang mahal. So magiging po yung palit. Ingutang. So na. Aw na ba dito ito? Kasi nagmahay ko diyan. Ano na? Okay. Hindi ka nakuha na yun. Silipin na lang. Never,